Hello guys, nagbabot na naman tayo kay Gideon Minecraft. So guys, nakikita na ba yung ito? Ayan na ang base ko. So tara, pasukin na natin. So ito guys, may farm dito. May mga alagaw, hayop. Tapos ito naman yung bahay ko. Ayan. Tapos meron din ako rito underground. Ayan guys, ayan lupa. Ayan. Ayan din yung mga resources ko. Ayan, may armor din dito. Ito. Naginawa rin pala ang bahay rito. So, baka sa next episode ko pa yung magawa. Ang bahay na to. So guys, hanggang dito muna ang tapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood. At sana gusto nyo ang video.